one time, bumili kami ni Mrs. ng mga gamit para po sa aming sala. So, doon po sa aming pinagbilhan, nakausap namin yung owner, yung nagtitinda, at pinakilala ko yung aking sarili. Sabi ko, I'm Pastor Cadelinia of the Hosanna Bible Baptist Church. So, sinimulan kong ibahagi sa kanya ang salita ng Diyos tungkol sa ating Panginoon. While I was sharing it, sabi niya ganyan, Pastor, alam mo, mula pagkabata, sabi niya, alam ko na yan because growing up, nagsisimba ako, nag-church ako, nakikinig ako ng mga sermon, ganyan. So, yung sinasabi mo na kaligtasan kay Jesus Christ, siya ang nagbayad, namatay sa cross, alam ko na yan So, sabi ko, Ma'am, let me then ask you a question. May tanong ako sa'yo. Sabi ko, if you die today, kung mamatay ka ngayon, ikaw ba'y tiyak na? Are you 100% sure that you will go to heaven? Sabi niya, Pastor, hindi ko alam yan. Siyempre, walang nakakaalam yan, di ba? Sabi niya, Diyos lang ang nakakaalam. Kaibigan, ikaw kaya? Malamang ay sasabihin mo ngayon, oh, Pastor, alam ko na yan. Jesus saved, siyang nagbayad, namatay siya sa cross. Okay, let me also ask you this question. Kung halimbawa ikaw ay mamatay ngayon, tiyak mo na ba? Are you 100% sure of heaven? Kung sabi mo, Pastor, pwede ko bang matiyak? Pwede ko bang malaman ngayon? Ganito po ang sabi ng Bible sa 1 John chapter 5, verse number 13. These things have I written unto you, that believe on the name of the Son of God, that ye may know, upang malaman ninyo, that ye have eternal life, and that ye may believe on the name of the Son of God. Kaibigan, pwede mong malaman ngayon, pwede mong matiyak ngayon, na ikaw ay patungo sa langit pag ikaw ay namatay. Ang aking lesson, ang katiyakan ng kaligtasan. Now, meron pong dalawang section na aking ibabahagi sa inyo sa aking lesson ngayon. Dito sa part na ito ay nagtuturo at nagpapakita kung ano ang ating katayuan, likas na katayuan bilang tao, ito ay dahil kay Adan. Dito naman, ano yung ating tatanggapin at maging katatayuan natin dahil kay Kristo Jesus. So let me start. Because of Adam, meron pong tatlo na minana natin bilang tao. Una, kasalanan. Romans chapter 5 verse number 12. Sabi ng Bible sa Romans 5:12, wherefore, as by one man, dahil sa isang tao, yan ay si Adan, sin entered into the world. So, paano nakapasok ang kasalanan dito sa mundo? Ang salarin ay si Adan, dahil sa kanya. And then the Bible says, and death by sin. Ano yung naging epekto ng kasalanan? Kamatayan. And so death passed upon all men, for that all have sinned. Marami pong namamatay ngayon dahil sa COVID-19. Pero kahit nung wala pang COVID-19, talagang marami nang namamatay. So itong kaganapan na may nangyayaring kamatayan sa lahat ng tao, yan po ay hindi dahil sa COVID-19 o sa anumang sakuna o malubhang sakit. Yan po ay resulta ng kasalanan. Sabi ng Romans 6:23, for the wages of sin is death. Subalit hindi po dito nagtatapos ang kwento. Sabi ng Bible sa Romans 5:18, therefore, as by the offense of one, dahil daw po, yung paglabag ng isa, the offense of one, yan po si Adan, judgment came upon all men. Kasali ka dyan, kasali ako. Dumating sa lahat ng tao, ang alin po? To condemnation. Eto yan, condemnation, kapahamakan, o kaparusahan. Now, kalimitan ay tinatanong ko yung aking mga kausap. Sabi ko, inaamin mo ba na ikaw ay makasalanan? Sabi nila, siyempre naman, Pastor, di ba? Lahat tayo makasalanan. At siyempre, inaamin mo na ikaw ay makasalanan. Pero ang tanong ng iba, sabi nila, so, Pastor, if I accept that I'm a sinner, what's the big deal pag inadmit ko yan? Ganito kasi yan. Sa loob ng korte, pag ikaw ay akusado at inamin mo na ikaw ay nagkasala, ibig sabihin, guilty ka. Anong ibig sabihin yan? Aware ka ngayon na may kaparusahan dahil inamin mo na makasalanan ka. Kaibigan, the fact na inamin mo na makasalanan ka, on the other hand, dapat malaman mo ngayon na may nag-aabang na kaparusahan dahil sa kasalanan. So ito po yung ating likas na katayuan dahil kay Adan.
But I have a good news. Bad news to eh. So ngayon, ipapakita ko sa inyo yung magandang balita. This is the good news. Jesus Christ. Anong ginawa ng Diyos? Kasi ang Diyos ay mahal tayo, sabi ng Bible. For God so loved the world. Ayaw niya tayong mawala. Should not perish, di ba? Ayaw niya yun eh. Ayaw niyang tayo maparusahan. Okay? So anong ginawa ng Diyos? Pinadala niyang kanyang anak, Jesus Christ. At sabi ng Bible sa 1 Peter chapter 2 verse number 24, ganito po ang sabi ng Bible. 1 Peter chapter 2 verse 24, who his own self bear our sins. Kinarga niya ang ating kasalanan. Inako niya. Anong sabi ng Bible? Bear our own sins on his body on the tree. Yun po yung krus. That we being dead to sin. So anong ginawa ng Panginoon? Namatay po siya sa krus ng Kalbaryo. Ginawa po niya ito para tayo ay tumanggap ng kapatawaran ng kasalanan. Para mapawalang sala yung ating kaparusahan. Malamang ay naitatanong mo, Pastor, hindi ba pwedeng gawin ng Diyos yung halimbawa? Eto, umutang sa akin. Ngayon, hindi siya makabayad. Naawa ngayon ako sa kanya. Pwede bang sabihin ko na lang yung, kalimutan mo na yun, kaibigan. Wag mo nang isipin yun. Napatawad na kita. Wag mo nang bayaran. Pwede bang gawin ng Diyos yun sa atin, Pastor, na siyempre makasalanan tayo, babayad tayo ng kasalanan. Hindi ba pwedeng sabihin ng Diyos na, kalimutan nyo na lang yan. Di ba? Just forget it. Wala na kayong babayarang kasalanan. Hindi po pwede, kaibigan. Alam mo kung bakit? Ganito yan. Kung sa isang banda, mahal tayo ng Diyos, sa isang banda, God is just. May katarungan din po ang Diyos eh. Anong ibig sabihin ng katarungan? Na kung ano ang kasalanan, justice, dapat pagbayaran yan. So, kailangan ngayon na si Kristo, tanggapin niya, hindi lang yung love, ipakita niya yung love ng Diyos sa atin, kundi yung justice. Tinanggap niya ngayon yung kaparusahan ng kasalanan by His death on the cross. Upang ano? Upang ibigay sa atin ang justification. Mapawalang sala. Hindi na ipapatong sa atin yung kaparusahan. Mawawala na yun, makakancel na yun. Itong ibig sabihin ng justification, mga kaibigan. Justification is God's righteous act. Ito yung gagawin ng Diyos of removing the guilt. Aalisin niya ngayon. Di ba? Yung kasalanan natin, yung penalty rather, of sin, declaring the believer, nasasabihin niya ngayon, pag sumampalataya ka kay Kristo, anong gagawin ng Diyos? Declaring the believer to be righteous because of Jesus Christ. Napawalang sala, ibig sabihin, okay ka na, hindi ka na mapaparusahan, na-justify ka na, sa langit ka na pupunta. Hindi yung, okay, kalimutan nyo na lang yung kasalanan, okay na yan, wala nang problema. Hindi po. Justice demands payment. Jesus paid. And the moment you believe, your guilt and all of the penalty of your sin will be removed. Mawawala na po. You will be justified. Ganitong sabi ng Romans 3:24. Romans chapter 3 verse 24. Sabi ng Bible, being justified freely by His grace. So, ang magda-justify sa atin, biyaya. Kaya ito pong gagawin ng Diyos na ito. Biyaya ito, kapatid. Biyaya ito. Romans 4:25. Sabi po ng Romans 4:25, who was delivered for our offenses. Namatay siya para sa ating mga paglabag. And was raised again for our justification. Nabuhay muli. Alam nyo, ito yung napakagandang katotohanan tungkol kay Kristo. Maraming mga tao nagtayo ng relihiyon. Nung namatay, hindi nabuhay. Pero si Kristo, nung namatay, nabuhay siya. Bakit? Upang ipahiwatig na itong justification legitimate. Di ba? Usong-usong ngayon yung mga fake news, yung mga, anong tawag doon, mga scam. Mga kapatid, eto pong mensahe ng justification, hindi po fake news to. Hindi po scam ito. Nabuhay muli ang Panginoon. Ibig sabihin, legit ito. Totoo na ipagkakaloob ng Diyos ang justification pag sumampalataya ka kay Kristo. Amen? Ngayon, eto yan. Sasabihin mo ngayon, Pastor, okay, naintindihan ko ngayon yan, ginawa ng Panginoon. Yan yung sinasabi ko sa iyo, Pastor, na alam ko na yan Pero ang tanong, how can I receive it? Paano mapa sa akin ito? Itong sabi ng Ephesians chapter 2 verses 8 and 9. Pakinggan po ninyo. For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves. It is the gift of God, not of works, lest any man should boast. Sa verse na ito, dalawa ng mga kapatid ito, pero loaded. Ipapakita ko sa inyo, may dalawang bagay dito na sinabi ng Bible
na hindi makakapagligtas sa iyo. Okay? Ano yun, pastor? Una sa lahat, not of yourselves. Anong ibig sabihin yan? Hindi mo kayang iligtas ang sarili mo. Hindi mo kayang i-present ang buhay mo sa Diyos na, Lord, save ako. No, not of yourselves. Alam nyo, nalulungkot po ako. Nasasaktan ko minsan na naririnig ko ito dahil masakit pakinggan minsan. Minsan nga, sabi ng isa, ibig mong sabihin, pastor, hindi mo kayang iligtas ang sarili mo kasi sabi niya, totoo, si Kristo ang nakapagligtas, pero ikaw din magliligtas ng sarili mo. Nakakalungkot pong isipin yun. Bakit? Ang sabi ng Bible, not of yourselves. Kawawa po yung mga tao na umaasa na silang magliligtas sa kanilang sarili. Kasi ang sabi ng Bible, not of yourselves. Pangalawa, eto po, not of works. Hindi po sa pamamagitan ng ating mga gagawin na tayo ay maliligtas. Marami po kasing tao, ito yung main problem Ito yung main problem. Maraming mga tao, umaasa, naniniwala, alam nila na si Kristo tagapagligtas. Siyang magbibigay ng justification sa atin. Siyang nagbayad ng kasalanan. Pero, ang maraming tao, kanilang iniisip na may requirement. Halimbawa, sumunod ka sa 10 Commandments. Ayan. Kailangan mong sundin yung 10 utos. Ano pa? Mag-religion ka. Okay? Magpabautismo ka. O ano pa? Gumawa ka ng mabuti sa kapwa. Ang tawag dyan, benevolence. Okay? Ano pa? Magpenitensya ka. Oo. Yung iba, sacrament. So, eto ngayon yung sitwasyon. Maraming tao, naniniwala na si Kristo tagapagligtas, pero upang matanggap mo ito, eto yung requirement. Mga kaibigan, yan ang reason kung bakit yung kausap ko, nasabi niya, alam ko yan. Pero nung tanungin ko, sigurado ka bang ligtas? Sabi niya, walang nakakaalam. Alam mo kung bakit? Eto kasi siya. Alam niya tong message na to. Naririnig natin lahat ito. Pero ang sa isip niya, para matanggap ko yan, dapat gawin ko to. Kaibigan, kung dito ka talaga umaasa, wala kang kasiguruhan. No church can save you Hindi mo maipapangako, masunod mo sa ng utos Di ba? Religion, benevolence, penitence, hindi po ito. Sabi ng Bible, not of works. Ibig pong sabihin, kawawa po ang mga tao na dito nakasandal ang kanilang pag-asa, yung kanyang pananampalataya, na sa magitan nito, akala nila, tatanggapin nila yung justification. Sabi ng Bible, not of yourselves, not of works. And then, sa verse 10 po na ito, papakita ko sa inyo yung dalawang elements, factors ng ating kaligtasan. Una, grace. Pangalawa, faith. For by grace are ye saved through faith. Ano po ang grace? Ito yon. Gift of righteousness, at Christ's expense. Ito po regalo But the gift of God is eternal life Righteousness, yung ipagkakalob ng Diyos sa atin. Regalo po yan. Gift of righteousness. Pero, binayaran ng Panginoon. Siyang nagbayad. Kaya, ibibigay ng Diyos sa atin, biyaya. Ano naman ang faith? Ang ibig sabihin ng faith, forsaking all, I trust Him. Pag sinabi ng Bible, for by grace, galing sa Diyos, ano naman ang dapat sa'yo? Faith, are ye saved through faith? Anong ibig sabihin ng faith? Forsaking all. Anong ibig sabihin niyan, pastor? Lahat ng ito, talikuran mo. Hindi ko sinasabi na masama ito. Ang ating konteksto, papaano ka tumanggap ng kaligtasan. Hindi po ito ang binigay ng Diyos. Sabi niya, not of works, not of yourselves. So therefore, when you put your faith in Jesus Christ, in what He has done for you, ibig sabihin, hindi na ito ang sasandalan mo. Yung bang lalapit ka sa Panginoon, sabi mo, Lord, inaamin ko na ako ay makasalanan. Alam ko na dapat ako ay parusahan. Pero salamat na ikaw ay nagbayad ng aking mga penalty, ng aking mga kasalanan. At pinangako mo na ang sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sa oras na ito, Panginoon, I will put my faith in you. Hindi yung gagawin ko ito para tatanggapin ko yan, Lord. Panginoon, magpepenitensya ako para iligtas mo ako. Panginoon, susunod ako sa 10 Commandments. Hindi po yun ang ninanais ng Diyos. Ang sabi ng Panginoon, faith.
Lord, I will put my faith in you. I believe in you. I trust in you. Supplemental verse, Romans 11:6 bilang pangwakas. And if by grace, then it is no more of works. Kung ang kaligtasan ay biyaya, hindi mo pwedeng tanggapin yan by works. Otherwise, grace is no more grace. Hindi na biyaya ito. Kung kailangan mong gawin to para tanggapin yan, di ba? Magiging reward na yan. Oo. On the other hand, but if it be of works, then it is no more grace. Otherwise, work is no more work. So kung tatanggapin mo itong justification by doing work, hindi na po grace yon. So, for it to be grace, it must be received by faith. Today, my dear friend, would you put your faith in the Lord Jesus Christ? Forsake all. Alam ko, mahirap para sa puso mo to kasi malamang lumaki ka, Pastor, yan ang tradition ko, yan ang kinagisnan ko Yes, I know. Pero hindi yun ang sinabi ng Bible Not of works, not of yourselves, grace through faith. Pangunahan kita sa isang prayer. Malamang ang magiging prayer ng puso mo ay ganito, Lord, I know that I'm a sinner. I deserve to die. I deserve the penalty. But I know that you died for me, and right now, I put my faith in you. I accept you as my personal Savior. Nais kitang pangunahan sa isang maikling panalangin. Bow your head and close your eyes. Let us pray. Panginoong Jesus, inaamin ko po na ako'y makasalanan, karapat-dapat na parusahan. Tinatanggap ko, Panginoon, na hindi ko kayang iligtas ang aking sarili. At sa oras na ito, lumalapit ako sa iyo, tinatanggap kita bilang aking sariling tagapagligtas. Salamat, Panginoon, sa iyong pangako sa lahat na sumasampalataya sa iyo. Amen. Praise the Lord. Kung sa oras na ito, I pray that you have truly put your faith on the Lord Jesus Christ. Hindi po dito. Hindi yung tatanggapin ko yan sa magitan nito, kundi tatanggapin natin ito through faith. Forsaking all, I trust Him. Let us know today if you have accepted Jesus Christ as your personal Savior and you are sure, you can now say, tiyak na ako ng langit. Bakit? Kasi nagtiwanan ako sa Kanya. Hindi pala ito makakapagligtas sa akin, kundi ang ginawa ng Panginoon. You have put your faith. Please let us know. Send us a message. Maybe you have some prayer requests. You have some questions. We'll be happy and glad na makapagbigay ng mga biblical answers and we'll be happy to pray for you. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Provi Cadilinya, the Senior Pastor of the Hosanna Bible Baptist Church. Maraming salamat po.